ngayon ay surface integrals of vector fields. Last time, surface integrals of scalar fields. So, ngayon for vector fields naman. So, we have two formulas, diba? So, yung una, depende dun sa kung paano mo in-express yung surface mo. Yung una, nakaparametrize by R. Tapos, itong surface integral na to, so this is the surface integral of f across S. So, equal siya sa papasok mo yung R doon sa F mo, you will get this. Dot product with RU cross RV. Tapos, magiging double integral siya over the domain of your surface. And ang assumption natin dito, N determines the positive orientation of S. Pag sinabing positive orientation, yun yung outward unit normals. Yun yung positive orientation or yung mga nagpo-point pataas, ganyan. Okay. Actually, sinasabi yan kung ano yung positive orientation sa exam. Pero kapag hindi siya sinabi na kung hindi sinabi ko ano yung positive orientation, automatic siya yung RU cross RV divided by the magnitude of RU cross RV. Okay. So, dito naman, kapag yung S mo, sa pangalawa, naka z equal to g of xy, where xy ay nasa region mo. Ang region mo is the projection ng surface onto the xy plane. So, hindi natin pinapakialaman yung vector field, yung surface yung ano natin, at tinitignan. Okay, so R is the projection of the surface S onto the xy plane. So, ang gagawin mo lang, just replace z by g of xy doon sa iyong F. You dot it with negative gx, negative gy, 1. So, yan yung, eto nire-represent ito yung mga vectors pointing pataas yan. Okay? Kasi 1 yung z component mo. So, meron tayong example dito wherein yung orientation ng surface mo downward unit normals, no? Okay, parang si number 1. Find the flux of F across S, where S is the portion of this surface, kung ano man yung surface na yan, z equal to x square plus y square, below the plane, z equal to y. Oriented by downward unit normals. Okay? So, paano ang gagawin natin dyan? Iusog ko lang itong isang example dahil nakaharang siya. So, ano ibig sabihin ng flux ni F across S? Diba pag sinabing flux ni F across S, surface integral lang yon ni F across S or over S. Okay, surface integral lang flux. Yun yung kailangan yung tandaan dito. Kaso ang problema natin, itong formula natin, nagwo-work siya for may mga positive orientation. Pero kapag downward unit normal ka, tapos kinumpit mo ito, opposite sila ng direction, diba? So, ang gagawin na lang natin dito, i-compute natin yung flux across the same surface. Pero i-assume muna natin na yung unit normals pataas. And then, yung magiging sagot natin for the problem is the negative. Kung ano yung makukuha natin na flux kapag ang orientation mo ay gumamit ng upward unit normal. So, i-compute muna natin ito. Ito muna. Okay. So, where N is oriented upward. Okay. Tapos, kung ano man yung makukuha nating sagot dyan, i-negate natin. Kasi ang gusto niya, yung surface mo, oriented by downward unit normals. So, paano ginagawa ito? Okay.
So, magiging double integral daw, diba? Over R ng, ano yung F mo? This is your F. Isulat natin ng naka-component form. Fan ako ng component form. Okay, so ano daw ang gagawin mo dito? So, yung components, so yung Z mo, ito yung surface mo, diba? So, this is your G. Yung mga Z rito, papalitan mo by G. Okay? Pero wala kang nakikitang Z dyan. So, retain yung X. Kasi yun yung sabi sa formula. Retain yung X, retain yung Y doon sa F. Yung mga Z, papalitan mo ng G of X, Y. So, retain lang. So, 0, 0x. You dot it with negative gx, negative gy, comma 1. dA. So, aalamin natin ano yung R, yung region mo, at saka itong mga bagay na to. This is our G. So, S is the portion of Z equal to G of X, Y below the plane Y equal to Z. So, anong lalabas? Drawing natin yung surface natin. Helpful ang may drawing. So, let's say this is X, this is Y, this is Z. So, anong itsura ni G? Elliptic paraboloid, it opens upward. So, pag ganyan siya, ano ang vertex nasa origin? Mukha siyang mangkok. Pero gusto mo below this plane, Y equal to Z. Papayatan ko yung drawing ko, ha, para makita ninyo ng maganda. So, nasan si Y equal to Z? Y equal to Z, ito. Dayain natin na onte. Gawin natin ganyan. Okay, tapos nag-extend siya. O ganyan. Kasi nasa 3D tayo. Okay, so mag-drawing tayo ng line dito. Tapos mag-extend siya pa ganyan sa plane na to. Paharap sa inyo. So, bali ang effect, may intersect niya yung paraboloid sa isang circle. Okay? So, yung surface natin is ito. Itong maliit na yung nakulayan natin ng pink. So, ang projection niya sa XY plane ay bilog lang din. So, ito yung R natin. Okay? Compute natin yung negative gx. So, g sub x is equal to, ano na ito? 2x. G sub y is 2y from here. So, yung star natin magiging 0. Actually, hindi nga pala nagmamatter yung gxx at gyy. Kasi pag dinot product mo to, 0 times this, 0. 0 times this, 0. Times 0 times this, x lang siya. Okay? Nagpagod pa. Okay. So, ang region natin, drawing natin, ha. Bilog yan.
Anong equation ng bilog na yan? Paano niya mahuhugot yan? So, sabi natin, ito is the intersection of this and this. No? So, isa-substitute mo lang yung z equal to y dito. So, meron kang y equal to x square plus y square, which is equation ng circle nga. So, paano natin i-evaluate ito? Double integral. So, meron tayong tatlong options. Kung gagamit ka vertical strips, horizontal strips, or polar. So, parang pinakamaganda ditong gamitin ay polar coordinates kasi may bilog. Bilog yung region mo. So, in polar coordinates, x is r cosine theta. Your dA becomes r dr d theta. Tapos, drawing ng radial line. Your radius is from 0 to this. So, ito ko-convert mo muna to polar. Hindi ko nasulat yung minus y. Okay? So, sa polar, x square plus y square is r square. And y is r cosine theta. Anong lalabas? Y is r sine theta. So, kapag nandito ka, r is not 0, no? So, pwede ka mag-divide both sides by r. So, r is equal to sine theta. Yan yung equation nito. So, from 0 to r sine theta. 0, r sine theta, kasi pinapadaan mo yung radial line mo. Tapos, ano yung angle mo? From 0 to pi lang yan kapag yung circle mo, ang center ay hindi origin. Kapag along the along the y-axis or along the x-axis, tapos dumadaan sa origin. So, 0 to pi lang kapag ang circle mo ganito itsura. Ganyan. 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 Or ganyan. Kahit ano dun sa apat. Okay, so 0 to pi lang ito. Tapos, evaluate na natin. Okay? Ano ito? With respect to r muna, no? So, meron tayong this is r square. Pag in-integrate, r cube over 3. R from 0 to... Ba't may r ako dito? Sine lang yan. To r equal to sine theta. Tas cosine theta d theta. Which is, anong lalabas dito? Meron kang sine cube theta over 3 cosine theta. Tapos ito gagamit ka na ng technique sa Math 21. Okay? Which is, mag-usab na tayo. Nadala na ako, ginawa ko ng madaling integrate yung example kasi yung mga nakaraan sobrang intense ng integration. Parang ang lesson ay integration. I mean, integration ng Math 21. So, cosine theta d theta is u, sine cube is u cube. Tapos, if theta is 0, u is 0. If theta is pi, u is 0. So, from 0 to 0, lalabas dito ay 0. So, ano yung 0 na yan? Yan yung flux kapag oriented tayo upward. So, yung sagot dito sa problem is negative ng 0 or 0.
In-emphasize ko yung negative kasi ang kinuha natin dito ay pang-upward. Ang hinihingi, pang-downward. Okay. So, kung ibang sagot na kuha nyo dito, let's say non-zero, let's say 5, ang sagot kunyari, ang isasagot nyo, negative 5. Nagets ba yun? Yung next page na natin. Ito, evaluate this one. Okay. So, kapag wala siyang sinabing orientation ng surface, i-assume na lang natin na ang orientation mo ay yung positive orientation. Actually, makukuha mo nga yung isa by negating lang yung flux. Okay, so parang pareha lang talaga yung sinosolve natin. So, ano na ito? So, compute ulit. Solution. So, f dot nd sigma is equal to double integral over r ng over d kasi naka-r ang surface natin. F ng ruv tapos cross ru cross rv dot ru cross rv. Okay, so ito yung sinasabi kong ang daming ginagawa. Magko-partial derivative ka, magko-cross product ka, sa substitute mo to dito, tapos magda-dot product ka, tapos magdo-double integral ka pa. So, 'di ba? Ano siya, maganda siyang practice ng lahat ng skills ninyo sa math. True. Okay, so this is our R. Ilalapit ko siya dito bilang napakalayo niya. So, yung D yung domain ni R. So, in that case, ito yung D natin. So, what is R sub U? R sub U is cosine V, sine V, negative 2U. Correct? And R sub V is differentiate lang to with respect to V lahat. Anong lalabas? Negative U sine V, U cos V, 0. Tayo ay mag-cross product. Okay. Takpan ng first column, meron tayong 0 minus product nito which is 2u squared cosine v. Tapos negative ng takpan yung pangalawa 0 minus this. So 0 minus positive magiging negative 2u square sine v. Negative magiging positive siya. And then yung last, takpan ang last column. U cosine squared v minus negative u. So, negative u sine square v. Or this is just u. Sulat natin ulit. 2u square sine v u. Okay. So, isalpak na natin siya dito sa integral natin. So, anong gagawin? Yung x, y, z nung r,
lalagay mo dun sa F. So, nilalagyan ko ng imaginary na mga ganyan, no? Para hindi kayo malito. So, ang x natin ay u cos v, u sin v, tapos 1. We dot it with this one, ru cross rv. Kakopy paste ko na lang, ha. dA. So, meaning double integral, ito na ordinaryo. Dot product muna natin, magkakaroon tayo ng this times this, 2u cube cosine v plus 2u cube sine v plus u dA. Simplify natin na onte. Sorry, may square pala yun. Okay? This times this, mas-square ito. This times this, mas-square yun. Kaya ingatan nyo yung mga pagmamultiply sa sobrang dami ng ginagawa ng utak ninyo kapag nag-evaluate ng surface integrals. Namamali-mali na minsan. So, ito, cosine squared plus sine squared v is 1. So, magiging 2u cube lang yan. Plus u du. Okay? At masaya tayong mag-integrate nito. Not du, dA. At masaya tayong mag-integrate dito kasi ang region mo, tada, rectangular lang, tas ito polynomial lang. So, unahin natin si u. Although, hindi nagmamatter kung sino ang mauna kasi rectangular. Ang u mo, nanggagaling kay 1 to, ang v mo, 0 to 2 pi. Wala kang nakikitang v rito, no? So, pwede mo ilabas yun. So, magkakaroon ka lang ng this thing times integral from 0 to 2 pi ng dv, which is 2 pi times 1 to 2, 2u cube plus u du. Ayun, karibum-bum na itong i-integrate. So, 2u raised to 4 over 4 plus u square over 2. U from 1 to 2. But 2 over 4 is 1/2. So, ganyan na lang. So, ay, antaray, makakancel to. I love it. Walang pa fraction si Mayor. Or, ang final answer, pi times 2 raised to 4 plus 2 square minus 1 plus 1. 2 raised to 4 is 16. So, the final answer is 18 pi. Ang ganda. Hindi siya katulad nung last time na nahagard akong mag-integrate. Okay. Lahat ng technique sa Math 22 nagamit. Nag-substitution, nag-trig sub, nag-IBP. Tapos yung IBP, dalawang IBP pa, hindi yung ordinary IBP. Okay, yan yung examples natin for today. So, yan lang naman ang dapat ninyong malaman for surface integrals. Kung paano siya ine-interpret at kung ano ang kanyang interpretation.